Hello mga ka-Mikrotik, nandito na naman po tayo para gumawa ng bagong video. This time ang gagawin ko is Multi-Wan using ECMP or yung tinatawag na equal cost multipath. Load balancing plus failover ang gagawin natin. So this is the scenario, internet, then yung ISP1. Meron siyang IP address ng 192.168.1.0/24. And then ISP2, meron siyang 192.168.88.0/24. ISP2, dun siya sa Ethernet 2, then ISP1 to Ethernet 1. The remaining port 3, 4, and 5, gagawin natin siyang local LAN or yung bridge LAN. So guys, simulan na natin. Login tayo sa Winbox. Right now, no default configuration yung gamit ko para ma-config natin step by step. Then connect tayo. Okay guys, ito na. First, rename ko yung interface para hindi tayo malito. ISP1, then apply. Then yung Ethernet 2 is our ISP2. Then okay. Then next, gawa ako ng address para sa bridge. Close na natin to. So according to the is 192.168.10.0/24 yung ating LAN. By the way, gawa muna ako ng bridge. Sorry. Gawa tayo ng bridge 1, then okay, then yung port add natin Ethernet 3, then okay, Ethernet 5, apply, okay, Ethernet 4, pag inad ko to madi-disconnect tayo because I'm connecting in Ethernet 4. Okay. Ay, okay. Ayan na. Reconnect na lang tayo. Okay. Then next, yun na yung address. Punta tayo para masundan nyo. Punta kayo sa IP, then address. Go to IP address, then add tayo ng address 192.168.10.1/24. Tama ba? Yes, it's .10.0/24. Okay, then interface is bridge, apply, okay. Then ang next is create tayo ng DHCP server. So gamit na lang ako ng wizard, then bridge. Next, okay, then we will set the DNS. Gamitin na lang natin si google.com. Ayan, Google DNS. Okay, apply. Okay. And then we will connect na sa ating ISP1 and ISP2, Ethernet 1, Ethernet 2. So punta tayo sa IP, DHCP client. Then add tayo interface for ISP1, then
Huwag na tayong gumamit ng peer DNS kasi yung Google. No default route. Then click apply. Okay, yan na. Nakakuha na siya ng IP address. Then yung next, yung ating Ethernet 2. Okay. Uncheck nyo na yung peer DNS. Then, no. Add default route, no. Then, okay. Ayan na siya. Nakakuha na rin siya ng IP address. Then, next, yung masquerade. IP firewall, then, NAT. Source NAT, then out interface Ethernet 1. The action is masquerade. Apply, then copy the rule for ISP2. Okay, apply. Okay. Nakagawa na tayo ng masquerade. And then next yung routes. IP routes. So gagawa tayo ng routes. Click add. Then yung first route natin is ayan, gateway. Yung ating ISP1. Ito siya yung address. So, ang gateway niya, 192.168.1.1. And then, kiklik nyo to dito. Itong new rule. Yung kasunod na ISP. That's 192.168.88.1. Yung gateway niya. So, kung titignan nyo yung dito, ito siya. Ito yung ISP1.1. Then, ISP2.8.1. Yan yung gateway nila. Then, apply. Okay. Try natin kung meron na tayong internet. Ping tayo. So, meron na sa command prompt. Meron na rin. Then, check natin sa Internet Explorer natin. Sa Microsoft Edge, sorry. YouTube. Meron na. May net na siya. Here he is. Close na natin yan. Close na natin to. Then, gagawa tayo ng mangle. Firewall mangle. Okay. Yung first rule natin is input chain. Then, in interface yung ISP1. Okay. Then, action mark connection. Connection mark ISP1 con. Then click apply. Okay. Then yung next rule for ISP2. So copy na lang natin to. Then in interface ISP2. Then action ISP2 connection. Apply. Okay, okay. Then yung next step, chain is post routing. Then out interface, Ethernet 1, ISP1. Then action, mark ulit natin yung connection.
apply, okay. Then copy natin for ISP2, Ethernet 2, then ISP2 connection. Okay, okay. Yan. Then yung next, gagawa pa tayo ng rule. For this time, pre-routing, bridge is the in interface, then ISP1 connection mark, then the action mark routing to ISP1 or 1-1. ISP1 na lang para hindi tayo malito. Then okay. Then next rule, copy na lang natin ulit. In interface is bridge, then connection mark, baguhin natin ISP2 con, then action mark routing to ISP2. Apply, okay, okay. Then pag natapos na natin yung rule, pupunta tayo sa routes. Balik tayo sa routes. Okay. Add tayo ng routes. Then gateway, yung ISP1 natin, .192.168.1.1. Then check gateway ping. Routing mark to ISP1. Then apply. Copy natin yung rule for ISP2 naman tayo. 88.1. Then routing mark RSP2. Okay, okay. So yan guys, tapos na yung ating Multi-Wan. So ito yung pinili kong Multi-Wan na na ECMP kasi madali siyang gawin. Reminder lang, etong ganitong setup, pag dalawa yung gateway nyo, so ibig sabihin 50-50 yung or parehas ng bilis ng connection nyo. For example, Ethernet 1 is 25 Mbps, yung Ethernet 2 nyo is 25 Mbps din. Pero kung ang Ethernet 1 nyo is 50 Mbps, then yung Ethernet 2 is 25, magdagdag kayo nisa dito. Parang ang ratio niya is 2:1, magdadagdag kayo ng isa dito for Ethernet 1. Yan. Ganyan lang siya guys. For this tutorial, 25 Mbps yung aking internet. So, play na natin. Okay na natin yan. Okay guys, just to recap lang, no. Una, gumawa tayo ng bridge. Okay. Then, gumawa tayo ng DHCP server. Ito. Then, pumunta tayo sa DHCP client. Nag-add tayo ng ISP. Yan. No peer DNS yung ginamit natin. ISP2, same din. Then, gumawa tayo ng nagdagdag tayo ng DNS. That's Google DNS. And then, gumawa tayo ng NAT for ISP1 and ISP2. And then, nag-mangle tayo. Firewall mangle. Gumawa tayo ng input chain. In interface is your ISP1 and ISP2. And then, post routing chain, out interface, ISP1, ISP2.
Yung input and post routing natin, parehas siya ng marking connection. Okay. Then yung pre-routing, in-interface bridge, pag ang connection mark niya is ISP1, so nag-mark tayo ng routing for ISP1 din. Pag naman ISP2, then nag-mark tayo ng routing for ISP2. And then nag-add tayo ng routes. Yan. In-add natin to, yung routes na to. So, kapag Ethernet 1, ISP1. ISP2, ito, yung routes niya. Okay, test na natin ngayon yung ating configuration. So, prepare ko lang, then tayo interface. Yan. Para makita natin yung then we'll make a ping. Yan. Nag-open tayo ng Google, YouTube tayo. So ito yung ating YouTube. So, yung connection natin, gumagana naman siya parehas. ISP1 and ISP2. Then, Ethernet 4 ako nakakonect sa local LAN. Okay. So, gagawin ko guys is tatanggalin ko yung cable sa ISP1. Makikita nyo naman dito sa routes, unreachable siya. Okay. So, check natin yung ping kung magre-request timeout. Kasi may mga configuration na nagre-request timeout kapag tinatanggal kabit nyo yung isang port ng ISP or yung one port natin. So, tanggalin ko muna yung ISP1. So, bunutin ko lang sa aking router. So, ayan siya, nag-unreachable na siya. Yung ping natin is tuloy-tuloy pa rin. Then, yung YouTube natin, nagpe-play pa rin naman. Okay. Then, ikakabit ko ulit si ISP1 or 11. Yan. So, yan na siya guys. Hindi rin nag-request timeout yung ating ping. Kasi isa sa mga nagiging problema yan pag nagre-request timeout. Dahil may application na gumagamit nung ano na yan. ISP1 na yan. ISP na yan. Then, tanggalin ko yung ISP2. Okay. Yan. May request timeout siya isa, pero bumalik naman siya kagad. So kung titignan nyo, Ethernet 1, ISP1 yung gumagana. Then ibabalik ko yung ISP2. Ayan siya guys. Binalik ko yung ISP2. So hindi pa rin tayo nakatanggap ng dire-diretsong request timeout. May mga iba-ibang multi-wan na kino-configure, maraming tutorial, lalo na yung per connection classifier.
May mga gumawa na kasi nun, kaya hindi ko na inisip na gawin yun. Inisip ko na lang ito, yung ECMP. Kasi siya yung pinakamadali. I think, madali nyo naman tong makukuha. Panoorin nyo lang yung buong video. And then, kuha nyo na yan. Try natin i-disable dito. So far, so good pa rin naman yung ating ping. Yung YouTube, tumatakbo pa rin naman. Then, balik natin. Disable ko yung ISP2. So, ISP1 yung gumagana ngayon. Then, enable natin yung ISP2. So yan guys, kung bago ka pa lang sa channel ko guys, huwag kalimutang mag-subscribe. So hanggang dito na lang yung ating tutorial. Sana natuto kayo. Maraming salamat po sa panonood at mabuhay po kayo.